Susantara. Snow White, kamu yang aku nggak buat di susah. Oh, bahkan tuh Umi iya. Iya, napa aku pending tuh lagi Snow White na yon. Meron pong kasuklam-suklam na nangyari sa akin. Oh, don't tell me kinain yung masalas na may laso na binigay ng Reyna. Kinain ko nga po. Hindi naman po ako nalaso ng mansanas, pero meron pong sumpa. Ano sumpa? Umitim ang singit mo. Singit at uyukot na maitim. Ito rin ba ang iyong lihim? Gusto mo ba ng madaling negosyo? E-load business ang itry mo. Nakapasyal ka na ba sa Biak na Bato National Park? At si Robin Padilla, makakabanting ko. Mga tol, ibang level na to. Ate Susan, huwag niyo naman pong ipagsigawan. Baka po marinig ng ibang tao. Paano po kayo maaalis yung sumpa? Tulungan niyo po ako. Of course naman, tutulungan ka Snow White. Halika, punta tayo sa doktor para malunasan yung problema mo. Talaga po? Maaari pa po kayang pumuti yung aking singit? Naman! Halika na, talipatan na tayo. Halika. Hey guys! Mukhang nanggaling na tayo dito kanina. Naliligaw na ata tayo dito. Nasaan na ba tayo? Baka may multo dito. Liwaliwanag eh. Walang multo dito. Wow! Multo sa puso yung kanto. Huwag kayong matakot. Ako ang liwanag ng Biak na Bato. Ha? Biak na Bato? Ibig sabihin, naharating na tayo sa Sambigan, Bulacan. Oo, mga Tagalupa. At ako ang magiging gabay niyo sa daan. Dito sa aking kabundukan, marami kayong maranasan kakaibang saya at adventure. Kaya, punta na kayo sa pagtahak sa Biak na Bato. Once upon a Spanish time, isang malaking bundok ang lugar na ito. Sa pagdaloy ng Ilog Balaong, lumambot ang lupa, kaya nabiyak at nahati sa gitna ang bato-batong kabundukan. Kaya Biak na Bato ang naisipang ipangalan ni dating Pangulong Emilio Aguinaldo rito. Kung nauitagpuan ito ng mga katipunero, ngayon isa na itong National Park. Pwede po tayo mamasyal po sa mga kuweba po na ginamit po ni General Emilio Aguinaldo. Mga makasaysayang kuweba, tapos pwede po tayo mag-swimming. Sa halagang 30 pesos for adults at 20 for kids, sulit na ang pasyal mo sa makasaysayang lugar na ito. Alam niyo bang ang Aguinaldo Cave ang nagsilbing opisina ni Aguinaldo habang nagpaplano siya at ang mga katipunero ng Hibagsikan laban sa mga Espanyol? Dahil pinasok na ngayon ang tubig ang kuweba, hindi na raw kayang tanawin ang mesang ginamit ni Aguinaldo. Sayang, antik na ito siguro. Wow, cool dito. Kung gusto niyong malamigan habang nagpapahinga, picnic by the river ang para sa inyo. Alisin ang pagod sa pagtatampisaw sa ilog habang pinapawi ang matinding buhaw dala ng init ng araw. 30 pesos ang renta kung sa mga picnic table na ito kayo magsasalo-salo. Pero libre naman ang ligaya kung ihaw-ihaw ang inyong drama. Tama ba mga kakosa? Madalas kami pumunta rito kasi para makapag-unwind, magpalamig, tsaka itong lugar nito makasaysayan eh. Parang may nakikita kang kuweba doon. Ano kayong meron doon? Bahay Pangiki! Yan ang kuweba ang pinakamahayan ng mga Pangiki. Pinakasikat yan dito! Kaya kids, to the Pangiki! Kung nooy ginawang pahingahan ni Aguinaldo ang Bahay Pangiki Cave na ito, ngayon, obvious namang relax na relax ang mga kabaro ni Batman dito. Nag-uumpog ang mga bato. Limestones na hanip sa ganda. Talaga namang kayo'y mapapawa. Wow!
Sawa na ba kayo sa trekking? Pwes, para mas mabilis ang pagbaba ng mountain, try naman natin ang rappelling. Pag sinabi ko na release, hindi, bayaan mo lang mag-letro yung lubit sa kamay mo na ganyan. Laging ganyan, laging straight yung tuhod pagdating mo dun sa board. Abat mukhang ang tatapang ha? Tingnan ko nga ang tibay ng mga sikmura nyo. Okay, release, release. Okay, sige. May dalawang kamay mo, hindi ka pa. Asian, at Asian. Ayan, okay, that's it. Okay, release mo na. Parang bungee jumping. Masaya kasi nasubukan ko na tong ano na to, rappelling. Talagang exciting pala. Dandan. Kung ang grupo niyo 10 katao o higit pa, 1,600 ang bayad sa rappelling ng buong grupo. Pero para sa mas maliit na grupo, 800 pesos lang. Kaya sarap. Kung lalakarin lang, inaabot ng halos 1 oras ang buong paglalakbay sa parke ng Biyak na Bato. Nakakapagod o nakakauhaw man, walang dapat ipag-alala dahil pagkahaba-haba man daw ng lakaran, sa liguan pa rin ang tuloy. Okay, ready. And lights! Camera! Rolling direct. And action! Ba yan? Kanina ko pa sinabi na dapat kasabi ko ng action. So di ba lumuba rin mo kagad to? Ate-ate mo, ano ba tinatago mo dyan? Ha? Oh no! Nabuking ang isang maitim na sekreto. Ang singit at kuyukot ni Inday. Walang pinagkaiba sa Poso Negro. Pag kuyukot maitim, turn off. Pagka hindi mo asawa. Oh. Pero pagka misis mo na, eh, okay lang. Ayos lang. Ayos lang. Papatayin na lang yung ilaw. Securities yun. Siyempre di mo mapakita, di ba? Siguro bago ko syutain, aalamin ko muna. Problemado ang dalagang si Mary Grace sa mga opinyong ito. Sa pagitan kasi ng kanyang mga binti, may lihim siyang itinatago. Since po yung nagka-menstruation ako, tsaka na po siya umitim ng umitim. Conscious kasi ang kadalaga ko pong tao tapos ganun po yung ano yung singit ko. Ang kanyang jowa, wala rin kahina-hinala. Swimming? Ha? Paano ako magtutubis nito? Ang itim-itim ng singit ko. Si Josie naman, wala na itukubi sa asawa. Simula raw na magka-baby siya, nangitim na rin ang singit niya. Sumunan yung nagbuntis ako. Kasi pag nagpapante ka ng masikip, tapos yung iba, pag pinapawis ang singit mo, nagkakaano ka. Parang hadhad ba yun? Yan, tapos yun doon nagsimula yun. Itong si Maring Rudy, nakaka-relate din sa chika. Ang kuyukot at singit niya kasi, sing-itim daw ng madilim na gabi. So gumamit ako ng mga whitening soap, mga whitening solution, mga ganun. Wipe eh, hopeless case na yun. Lahat daw ng paraan, nasubukan na nila. Pero ang singit na maitim, ayaw talagang magningning. Ano kaya ang masasabi ng eksperto natin tungkol sa problemang ito? Kadalasan, common yan sa mga may hitang nagkikis-kisan sa balat, no? So, kadalasan yung mga medyo healthy, matataba. Kasi ang singit manipis ang balat. Lahat ng mga singit natin, mas may tendency umitin kesa sa skin na exposed. Kasi may friction. Madalas pagpawisa ng mga bahagi ito ng ating katawan na nagbubunga ng fungal infection at iba pang skin diseases. Ito raw kadalasan ang dahilan ng pangingitim. Hate mo ba ang maitim na singit? Heto ang ilang tips! Maaari pahiran ng whitening cream ang singit at kuyukot. Make sure lang na inirekomenda ito ni Doc. Yung mga pangingitim, hindi maaaring basta-bastang pwedeng lagyan ng lightening cream. Mas problema pa minsan ang maninyari sa'yo kasi pwedeng ma-irritate. Kung medyo tight naman ang budget, nasa kusina mo ang sagot. Pahiran ng kalamansi na may halong gatas ang nangingitim na balat.
to bed darkening, iwasan ding magsuot ng masikip na pang-ibaba. While taking a bath, iwasan nyo rin kuskusin ang inyong kuyukot o singit. Ang tawas daw ay maaasahan din pagdating sa paputian. Para naman sa mas madali ang solusyon, heto ang inyong mga option. Bagamat may kamahalan sa 3 o 4 na session ng mesong white, maputing singit at kuyukot ay maaari mo na rin makamtan. Sa 3 kabaro na nakausap ko, itong si Ludi lang ang naglakas loob na magpatulong sa eksperto. Kaya wala siyang inaksayang oras, problema sa singit, agad niyang binigyang lunas. Kung kuyukot naman ang affected area, iontophoresis naman ang sagot dyan. Pero pahabol na bili ni Doc sa ganitong kondisyon, wala raw isang mabisang gamot. Walang one-shot treatment or ano, importante, tignan muna ano yon, anong nangyari. Okay, talent ready? Ready na kayo. Sure? Sure. Okay, lights, camera. Rolling direct. And action! Uy, ano ka ba? Bakit ka nagubad? Hindi na sabon ang sinushoot natin ngayon. Pamatay na ng taga. Bina, bulaklak pa rin. Marunong palang magbigay ng bulaklak ang Do Bandits. Ano ba yan? Malunggay? Talento sa pag-arte. Mapakelot o bebot, nahahatak ng kanyang makamandag na karisma. Alam niyo bang may bagong kinalulukuhan ngayon itong si Robin? Ang tanong eh, alam ba yan ang asawa mo? Kaya ito naman ang gusto namin matutunan, yung bonsai, kasi gusto namin ituro sa mga kapatid namin mahihirap. Itong trabaho. Ano raw? Ang Maton mahilig sa bonsai? Aba, ang idol sa acting. Idol rin kaya sa pagtatanim? Ano ba ibig sabihin ng bonsai? Ang bonsai po, iba-iba po kasing orientation. Sa Hapon, ang bonsai is a three-dimensional art form. Kung yung iba, kinakausap, tayo, minamasahin natin. Kaya itong lugar natin, ispa rin ito. Plants pa. Pati pala halaman, parang babae rin kung kanyang karinyuhin. Ang puno, para masabi mong matanda, ang mga sanga niyan, makaganyan na. Ah, laki ganyan. Oo, eh hindi pwedeng tawagin bonsai kung ganyan. Ang... Hindi bonsai to? Ah, hindi. Wala pa, materialis pa lang yan. Materialis pa lang. Nakapagalong pa siya, kaya natin kailangan ng wire. Minomonitor po yan. Siguro mga every 4 months, titignan mo. Pag sumunod na yung puyo. Tanggalin na yung wire. Ah, ganon. So, basta talaga pag may free time ka, ito yung ginagawa mo? Oo, halaman. Kasi ito therapy ito eh. Kung type nyo rin subukan ang pagtatanim ng bonsai, may mga dapat tandaan. Ang pagtrato mo sa bonsai ay parang tao din. Yun, kung ano yung mga pag-aalaga mo sa katawan mo, ganun din ang bonsai. Katulad kanina, kailangan natin siyang binigupitan. Pangit magmukhang bruha, ang bonsai. Tsaka para makita mo yung art, hindi dapat talaga sila nagdidikit. Hindi siya dapat nagdidikit. At ang bawat hawak mo sa kanya, kailangan eh, punong-puno ng ingat. Ang basic needs ng bonsai trees ay sunlight, water at fertilizer. Sa pag-aalaga ng bonsai, make sure lang na sensitive kayo sa needs nito. Pag ang mga dahon ay naninilaw, maaaring may water clog o di kaya'y kulang sa tubig ang inyong halaman. Nice to be a bonsai. Kamalin! Kayaanin ko rin kayang maging bonsai expert? Masubukan na. Huwag nang mag-alala. Anong ba? Gusto mong vitamins? Kailangan talagang nilas. Kailangan bonsai na yung muna. Mahirap pala talaga. Mabuti na lamang at andyan ang idol ko to the rescue.
yung bonsai umayos, ako naman nanuwa, bro. Hindi lang pala sa mga bonsai abala itong si Robin. Trip na trip din daw niya ang gardening at landscaping. Mas maganda to kung hindi ako inaaway ng asawa ko. Sa lilim ng malaking bonsai tree, nakipagtsikahan ako sa tinaguriang hari ng mga Pinoy action movie. Okay, Robin, paano mo nalampasan yung mga pagsubok mo sa buhay, lalong-lalo na yung noong ikaw ay nakulong? Kailangan meron tayong pananampalataya na Panginoon. Pangalawa, meron kang tiwala sa sarili mo. Pangatlo, may pagmamahal ka sa kapwa. Kung wala yung tatlo na yon, siguro, bumigay na ako. So, kumusta ka naman bilang isang ama at asawa? Mapagmahal. Paano mo ginagampanan yung tungkulin mo bilang ama at asawa? Lalo na malayo ka sa pamilya mo. Sa ngayon, malaki ang pagkukulang ko. Ngayon, nandito ulit sa Pilipinas. Nandun sila. Mahirap at mahirap. Siyempre, hindi lang naman sa telepono o sa mensahe sa telepono. Kayo pwedeng magkaintindihan bilang mag-asawa, di ba? So, ano yung inspirasyon mo ngayon sa buhay? Sa ngayon, siguro yung prioridad. Ang inspirasyon ko ngayon, mabago ang napakalaking problema ang hinaharap ng mga kapatid na kamusliman. At kung bakit nandito pa ako sa Pilipinas, dahil doon sa mission ko na yon, na mabago yon. Hindi kami terorista, hindi kami rebelde. Ang mga Muslim ay mapagmahal na mga tao at nananampalataya sa Panginoon. Enjoy talaga ang buong maghapon ko with Robin. Di lang ako pinatawa, marami rin akong natutunan mula sa kanya. Taas na nga ang kamay ko sa iyo eh. Pati pa, mahal na nga kita palagay ko eh. Makisisusan ka man. Mga kapatid! Bonsai para sa iyo! Kaisusan tayo! Kaisusan tayo! Mamay palod. Susunod! May malinaw na kita sa ilaw business. Paano? Ituturo ko. Wow, this is so great. Thank you. Nasa kaya si Baran? Maring Susan! Ay, Baran! Saan ka magaling? Kanina pa, mukhang nakatulog yung driver mo kahihintay sa'yo. Oo nga, kasi naman, naganda ako ng mabuti para sa susunod na barangay na pupuntahan ko. Eh, bakit magganyan ang ayos mo? Mare, kasi sa Pasig ako magpupunta para sa 8 o'clock panalo sa sarap katok bahay. Kaya, mga anak ng Pasig, everybody get ready para sa Swerty! Magandang araw-araw! Magandang araw-araw, nandiyo ba si Nanay? Tao po! Magandang araw-araw! Magandang araw-araw din! Wow, naka-orange din siya! Talita! Gusto nyo ba ng swerte? Opo. Pues kung gusto nyo ng swerte, oras na para 8 o'clock mo, ipakita mo! Wow! At dahil merong kantat ng pakete ng 8 o'clock, nanalo kayo ng 500 piso! Gusto nyo ba ng special gift pack? Opo. Ang 8 o'clock mo, timplahin mo na! Okay mga bata, it's time to do the tamang timpla dance! 8 o'clock, rock! Magandang araw-araw, ang iyong daladala. Magandang araw-araw. Oh, may masarap orange pa ba? Ang 8 o'clock nyo, tikman nyo na! Masasabi mo? Masarap po. Special gift pack, inyo na! Yay! Talagang panalo kayo sa sarap sa 8 o'clock. Magandang araw-araw! Yay! Dito naman sa Barangay Santo Tomas, magtatapon tayo ng limpak-limpak na premyo. Mula pa rin sa 8 o'clock. Tara na! Magandang araw-araw! Magandang araw! Ang tanong, gusto nyo ba ng swerte? Abay, oo, siyempre. Hindi, oras na para 8 o'clock mo, ipakita mo. Aha, at dahil may tatlong pakete kayo ng 8 o'clock, ito ang premyo mo. 500 piso! Bago ko ibigay ang special gift pack, ang 8 o'clock mo, timplahin mo na! Mga bata, it's time to do the tamang timpla dance. 8 o'clock, rock! Magandang araw-araw, ang iyong daladala. Oh, may masarap orange pa ba? Tikman mo na! Magandang
Anong masasabi mo? Sarap! Special gift pack para sa inyo! Talagang panalo kayo sa sarap sa 8 o'clock! Congratulations at magandang araw-araw! Hey mga kapuso! Sa darating na linggo, abangan nyo kami sa Barangay Progreso at Barangay Ermitaño sa San Juan, Barangay Daang Bakal at Barangay Bagong Silang sa Mandaluyong City! Kita kids! Pauwi na mi baby. I will see you na. I miss you. Kumain na you? Oh no! Ano yun? Do you have a load? May kaming load. You know, like... It's 30 pesos. May nga na kaming load. Ha? Huh? Oh no! Do you have load? What? I want the load. You know, like 30 pesos or something. Awan. Awan. Ha? Come on! Do you have load? Wala nga po eh. Gusto ka lang magnegosyo nun eh. I know! Dapat lang! I can text my baby! Load! Load! Paano kaya to? May cellphone naman ako. Mother! Social ka, naka-3G. Anyway, para hindi mo na ma-disappoint ang iyong customer, madali lang mag-cellphone loading business. Here's how! Naglipa na na ngayon ang loading stations para sa mga cellphone. Pero paano nga ba magsimula ang negosyong ito? Tara, samahan natin si Genevieve sa isang telecommunications network para alamin ang proseso. Well, una sa lahat, dapat may cellphone ka. Pa-load niya? Kahit sino, kahit anong itsura ng telepono, basta gumagana, pwede nang magsimula ng negosyong ito. Next, kailangan mong bumili ng SIM card. Ang gagawin lang nila ay bumili ng tinatawag natin na Autoload Max Retailer SIM. Na katulad nito. Ang Autoload Max Retailer SIM ay mabibili nila sa halagang 150 pesos lamang sa kanilang mga tinatawag natin na territorial distributors. Ang territorial distributors ay mga tindahang nagbebenta ng commercial SIM card o SIM card na pangnegosyo. Iba ito sa personal SIM card na ginagamit na pang-text o pang-tawag. Para malaman kung saan ang tindahang pinakamalapit na distributor sa lugar mo, tawagan ang hotline na ito. Kapag makabili ka na ng commercial SIM card, kailangan mo lang mag-fill up ng application form para ganap ka ng tawaging retailer. Ask ko lang, magkano naman ang puhunan? Ang kapital ay talagang depende sa kanilang bulsa. Pwede ka magsimula ng 500, 1,000, 2,000, 5,000, 50,000, depende sa kakayahan nila na mamuhunan. Yan. Bukod sa 150 na SIM card, ang minimum load na kailangan para makapagsimula ay 500 pesos lang. Anong senyo dyan? Oh, paano ba ito kumikita? Mamay pa load. Sa bawat pagpapaload ng isang retailer, may nakukuha siyang 13% discount. Ibig sabihin, sa 1,000 puhunan, 870 pesos lang ang kailangan mong bayaran. Yung sobrang 130 pesos, kita mo na yan! Matagal na raw ang 6 na buwan para mabawi mo ang puhunan sa negosyong ito. At syempre, mas maraming suki, mas maraming benta. Pangdagdag din po sa income. Sa sideline ko. Where na you? Dito na me. Text back ASAP. Mwa-mwa! Dito mo ito, no? Hindi. Tapos dito. Oh, no! Do you have load? Of course! How much? 30 pesos. Okay. Wow, yeah, man, dude! 30 pesos loaded! Thank you, ate. You're welcome. Yeah, you're the best. How can I live without you? Thanks, ate. Oh, no. Happy ka na? Wow, this is so great. Thank you. Wanna say goodbye to your dark inner ties? Tip ko lang.
Lagyan ng pulbos ang inyong hita at magsuot ng damit na yari sa cotton. And just like magic, di na mangingitim ang inyong singit. Balat mo ba'y natusta dahil sa paglalakwatsa? Tip ko lang, buhusan ng puting suka ang affected area upang ang pangirot ng sunburn ay maibsan. Oh, wala nang aray, di ba? Boses mo ba'y namalat dahil sa kakaawit at satsat? Tip ko lang, magmumog ng honey and lemon mixture para boses mo'y bumalik sa normal. Next song, please. Jesus,